Magandang araw mga bata. Kumusta kayo? Handa na ba kayo sa kwentong aking ibabahagi? Kung handa na kayo, tara at makinig. Birthday ko na naman pala. Kwento ni Michael John S. Ranada. Iginuhit ni Christopher R. Basagre. Sabado, ika-8 ng Hulyo, 2023, tanghali na nang magising si Mario. Kaya dali-dali niyang iniligpit ang hinigaan at hinanap ang kaniyang ina. Mama, nasaan po kayo? Pagtataka ni Mario nang hindi makita ang ina sa kusina at lalo siyang nagtaka nang wala siyang makita ni isa sa kanilang bahay. Kaya paspas itong lumabas sa kanilang bahay. Aling Susan, nakita niyo po ba si Mama? Tanong ni Mario. Di ko napansin, Mars. Kagigising ko pa lang din. Sagot ni Aling Susan. Nasaan kaya si Mama? Pagtatakang tanong ni Mario. Sunod siyang nagtanong sa tindahan sa may kanto. Magandang araw po. Nakita niyo po ba si Mama? Tanong ni Mario sa mga aling nag-uumpukan. Iho, maaari ka po bang magpakilala muna? Wika ng isang ali. Ako po si Mario Salcedo Reyes, 6 na gulang, nakatira sa Purok 5, Busak, Uwas, Albay. Mars po ang aking palayaw at sina Noel Reyes at Salvi Reyes ang aking mga magulang. Pagpapakilala ni Mario. Abay, anak pala ito ni Salve. Pasensya ka na at di naming nakita ang iyong mama. Sagot ng isa pang ali. Mabilis na kumabog ang dibdib ni Mario at nagpasyang umuwi muna sa kanilang bahay. Oh, Mars, saan ka ba galing? Aayusin ko na itong video 5 at sigurado ang kantahan at sayawan mamaya. Ihanda mo na rin ang mga kakantahin mo. Masayang wika ng ama. Papa, nasaan po si Mama? Tanong ni Mario. Hindi ko alam, sagot ni Papa Noel. Hindi mawala ang kaba kay Mario. Maya-maya'y dumating na ang kaniyang lolo at lola. Mano po, wika ni Mario sabay mano sa kamay. Apo, dala na namin ang mga paborito mong handa. Fried chicken, lumpia, pansit, puto at biko. Sambit ng kaniyang lolo. Siyempre, nandito rin ang ice cream at iba pang prutas gaya ng mansanas, ubas, saging, pinya at mangga. Dagdag ng kaniyang lola. Maraming salamat po. Lo, la, nakita ninyo po ba si Mama? Tanong ni Mario. Dumaan kanina sa bahay pero hindi ko na alam kung saan pumunta. Sabay sagot ng dalawa. Lalong bumilis ang kabog ng dibdib at pag-aalala ni Mario. Sa ilang sandali ay dumating ang kanyang Kuya Miguel. Mars, nandito na ang makukulay na lobo at palamuti. Masiglang wika nito. Kuya Miguel, nakita ninyo po ba si Mama? Tanong ni Mario. Ang alam ko ay sinamahan siya ni Ate Inday, sagot nito. Sumunod ay ang pagdating ng kanyang tito, tita at mga pinsan. Magandang araw, Mars! Narito na ang lechon manok, spaghetti at sandwich, wika ng kanyang tito Nilo. Mars, handa na rin kaming sumayaw, kumanta, mag-magic at maglaro mamaya, bulalas ng isang niyang pinsan. Salamat po, Tito Nilo. Nakita ninyo po ba si Mama? Hindi po, sagot nito. Labis pa rin ang pag-aalala at pagtataka ni Mario. Di kalaunay biglang huminto ang tricycle sa harapan ng kanilang bahay. Napangiti si Mario at mabilis na lumapit dito. Mama, saan po kayo galing? Masiglang bati ni Mario sabay yakap dito.
Mars, galing ako sa bayan. Bumili ako ng iyong cake at hinintay na namin ng ate Inday mo ang mga payaso. Mahinahong sagot ng kanyang ina. Happy birthday, Mars! Masiglang bati ng dalawa. Yehey! Birthday ko na naman pala! Masayang napagtanto ni Mario.